Well, supplement vlog para dun sa mga nabanggit ko na yung air quality index, yung sa spray. So, ang susunod ko naman is yung sa mga pollen o sa mga bulaklak. So, dun sa mga PWDs na may comorbidity na asthma or kasi pareho lang naman sila ng symptoms or may allergic rhinitis o yung hay fever, yung po palang histamine o yung nagko-cause ng allergy ay nire-release ng pollen. O pag nasinghot nyo yung pollen, nire-release niya yung histamine na nagko-cause ng allergic rhinitis o nung asthma. Kasi yung allergic rhinitis, pag lumala yun, it can lead to asthma. Yeah. Hay fever daw yung tawag. So, kagaya nun, di ba, sa pagkain, di ba, yung natural, di ba, may mga pagkain na may mga pagkain na may nandoon yung histamine trigger. Baka pag nakain natin yun, say for instance ako, alimango or alimasag, automatic magki-trigger yung histamine sa katawan ko. At yun, magkaka-allergy. Mamamantala ko, makating mapulay, mga ganun. Or pag naano ko yun, ano na yun, para ka nang may hika or hika. Di ba? Kasi yung allergic rhinitis at saka asthma, ano yan eh, magkamag-ana. So, iwasan nyo po yung mga may bulaklak na may pollen or para sa ano, bulaklak ko, umiwas kayong umamoy yung malapitan. Or huwag ho kayong papayag na asarin kayo ng kapwa nyo na ilalapit sa inyo yung ano. Yun ang ibawal. So, payo lang ho sa mga PWD na may comorbidities na allergic rhinitis or hay fever at saka asthma. Ito ho kasi dapat yung natatakil dahil ito yung pang araw-araw na buhay ng ano. Actually, yung kasakatawan natin, based dun sa mga nabasa ko, it is naturally produced in the body. Kumbaga, meron daw, pinoproduce daw talaga ng katawan natin yung histamine. Kaso, yung mga nakakain natin at yung pagsinghot natin ng bulaklak, actually triggered yung release nun. Uncontrolled release. Kasi syempre, hindi naman magti-trigger yung allergy kung hindi naman sobra yung paglabas ng certain substances. Kumbaga, abnormal na yung pag-release ng ano. So, ang gamot dyan, magpe-prescribe yung doktor ng antihistamine or pag nakakain kayo ng alam yung allergy, uminom na agad kayo ng antihistamine para mapigilan yung pag-trigger. Doktor lang naman ang pwede mag-prescribe ng antihistamine. At minsan daw mayroong over-the-counter. Pero siyempre dapat prescribe ng doktor kung hindi nyo alam. So, kasi ho, bukas, ano na ho tayo para naman sa mga may problema sa puso. PWDs na may hypertension, may heart problem. So ang recommendation ko po, mag-subscribe kayo sa channel ni Dr. Willie Ong at Dr. Lisa Ong at saka ni Dr. Gary C. Yung mga payo nila doon parang mga home remedies na pwede nyong gawin. Or yung mga gamot na ipinaroon nila, pwede ho yun. At saka, sinasabi naman ni Dr. Garcia kung saan yung clinic niya. So, kung gusto nyo puntahan, maaari din ho. So, sige ho, yun lang.